The Dinkwap Show. Sabi nga nila, 'di ba, let your enemies parang Close to you. Oo, yun, quotable quotes na yun. may highlight na. May highlight na. Keep your friends close, enemies closer. Naka 1 point siya rito. Siya pinaka-ulting sinabi. Ayun, pinag-isipan niya. Nakapuntos. Nag-ano Isip siya ng quotable quotes niya. Anyway. Sige. The Dinkwap Show. Ako din nagdududel ako. Walang laman yung notebook ko na may Yun yung sense. natin pag nabobore tayo. Ako nag-flame. So, Wow, all boys ka. Ikaw, baby. Ayan. Wow. Wala na. Nagkakating. Umakit na bakod. Pag nabore na siya yung nagkakating. Nakatingin sa ever. Nakatrain sa The window. Dinkwap Show. so tatlo yung engineering yung background dito. Wala lang engineer dito. Wala. Pero, Alvia. Baka pwede na ako mag-engineer. Pero complete na tayo. Pero malik kasi may construction kayo eh. So, kahit pa paano di ba? Pero hindi naman yung katulad talaga. Kasi di ba iba yung parang project manager ka na nag-business manager ka kaysa dun sa engineer mismo. Parang magkaiba kasi siya eh. Tama. Tama naman. Doon na ba tayo? The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hello and welcome to another episode of The Dinkwap Show. And we are your hosts. I am Rem. I'm Alvia. And we still have here our guests. I'm David. And Liz. And medyo nagka-technical difficulty kami ngayon kasi this is our pang ilang attempt na natin. Third. Oo, nagluloko kasi yung SD card. yung SD card ng camera, but hopefully okay na siya. Okay na. So, diretso na tayo sa topic, no? Oo. At marami sayang yung intro kanina eh. Kunin mo na lang. Oo nga eh. Pagtapalin mo na lang. I-play natin ngayon. Hindi. So, nga, walang nagtatanong na yung mga guests natin ngayon is maganda rin yung story sa buhay. Inulit niya lang. Inulit talaga. May script ako rito, hindi nyo nakikita. Hindi mo naman sinabi. So, kasi sila is mga background nyo is engineering, di ba? Yes. Yes. But they are actually now business people. So they have a few small businesses and hopefully lumaki into an empire. Manifesting. Pero gusto natin pag-usapan, paano nabuo yung first business nyo? No? Ano muna yung first business nyo? Clothing business ng mga kids dresses. Ayan. So, ako personally curious ako, paano talaga nabuo siya into what Paano nagsimula? paano nagsimula at sa paano narating yung ngayon. No? Okay. Sige. So, una tayo sa umpisa. Ano yung naging Bakit? motivation? Ba't na nagsimula? Yun, yung naging motivation ng first business is for me to go home. Kasi dati, OFW ako. So syempre, nag-iisip kami kung ano yung namin, plans, ganyan, Bago pa lang siya. Like, first day pa lang sa Singapore, second day, mga ganun. Sakto to no? Bring David home. Bring David Sobra yung- home. Operation Bring David Home. Oo, yung pala yun. Okay. Kasi Pero yung planning LDR. talaga, di ba? Parang 5 years siya sa Singapore. Tapos day 2 pa lang sa Singapore. Yun na yung pinag-uusapan namin. Day 2 pa lang. Oo, ganun talaga. Bring Na- David home na kagad. Na tag dito na, anong tawag Hindi doon? kasi, di ba nanonotice mo naman sa mga, you have to know kung ano yung exits, it's either magmamigrate ka or you have to go home. Yan, ganun siya. So, yung napag-usapan namin, when he was proposing to me, may mga para akong nag-a-apply sa trabaho. May qualifications. Parang tinanong niya, okay, anong plano mo? Ganyan, anong plano niya?
niya, Na ganyan. nagpo-propose siya sa'yo. Hindi pa siya nagpo-propose. Ah, Parang okay. may ring May siya. screening pa, may Kala ko screening. during May the screening, proposal. may screening. Ano ba pa Hindi. plano mo sa Oo, buhay? sabi ko sa'yo, di ba, parang kailangan marami siyang research, marami siyang alam. Kaya nung ganun yung tanong niya, ba't natatawa ka? Iba daw yung pagkakaalala niya. May ibang version ng Iba ba yung- reality. iba ba yung sa'yo? Ganun talaga. Parehas lang, parehas. Parehas lang. Okay. May Nandun quorum, kami may sa quorum, may Marina quorum. Marina Bay Sands, yung tinatanong niya sa akin, parang anong plano mo? Okay lang ba ako ng 5 years dito? Ganyan. Ako, tapos sabi ko, okay lang. O pag sabi niya, okay lang ba? Kasi may proposal din ako. Okay lang ba na magnegosyo ako sa sa Pilipinas tapos pag naging okay naman yung umuwi ka, ganyan. So, naman siya. Sabi niya, sige, pag 2 years, ganyan. Di ba may pa siya? May timeline. May deadline pa siya sa akin. Okay. So, ganun yung So, may pressure. Pinressure ka. Yes. Bring me home. Bring David Hindi naman, home. baga, parang, sige, pag hindi ka pumasa dyan, dito ka na, parang ganyan. Ikaw yung lilipat ikaw na yung scene. lilipat. Magpa-migrate ako doon or ganyan. Okay. So, iba Pero, yung reason. Parang, Pero bakit Paano napunta sa closing? kasi di ba taga-Taytay ako? Oo. So, pag Taytay ka, maraming mananahi doon. So, mas maraming skilled, yung resources na doon mo talaga makikita na minsan sisingit ka lang, ganyan. Tapos, Pero bakit kids clothes? kasi nung bata ako, mahilig talaga mag-drawing ng mga pang-kids. Ayan. Ng grade 3. Drawing ng... Di ba yung paper doll? Uso yung paper doll na, di ba? Aywan ko pala, hindi Oo, pa sa hindi niya kanya. alam. Ba't ako tinatanong mo Tumitingin na siya. tungkol sa Oo, paper yung doll? paper doll kasi. The Diba drawing, yung damit niya, ikakabit mo dun sa paper doll. Oh, ganun yun. Parang nakandaan ko nga yun. Bakit kami Talaga ba? ganun? Wala ka namang kapatid na Yun yung babae. cut out Oo. na. cut Yan. out. Tapos pag nagkamali kang pilas, di mo makakabit yung damit ng Tapos paper pag doll. bagyo, mauulan ang lahat ng paper dolls mo. So, ang gagawin mo, makakarton ka, magdodrawing ka na lang. Oo. Tapos, yung paper, dodrawingan mo na lang siya, tapos kokoloran mo. So, yun na yung mo. Tapos, Kakabit mo na siya sa paper pag doll. nabubore ka alala ko grade 3, nabubore ako sa mga, sa mga lessons. Ewan ko, kasi matalino si Alvia eh. Nabubore ako makinig. So, nagdodrawing ako. Okay. Ganun. Ako din nagdududel lang. Walang laman yung notebook ko na, diba? na may sense. Yun yung natin pag nabubore tayo. Ako nag-flame. So, Wow, all boys ka. Ikaw, baby. Ay, Wow. Wala na. Nagkakating. Nagkakating. Umakit na bakod. pag nabore na siya yung nagkakating. Nakatingin sa Ever. Nakatrain sa window. Ano mga oras dapat nakakit na ako ng bakod dito. So, yung mga boredom natin, nagamit natin ng pagtanda. So, doon talaga nagsimula. May passion ka for drawing mga for kids. Yes, ganyan. Galing. Hindi naman siya passion. Parang lang Hilig talaga. lang. Nabobore ka lang Interest. talaga. So, gagawin mo siya. Bakit ba mahal yung paper doll eh. Di ba pag binabagyo kasi sa probinsya, ewan ko, pag sa inyo, pati yung books mo, binabagyo din. Parang ganun. So, nawawala pati yung mga Pag paper binaha. dolls. Oo. Paano yung naging process mo during that, nung nagsisimula ka? Paano ka naganap ng resources, mananahe? Hindi. Talaga. Nung una naman, ang ginawa ko was, since si David nasa ibang bansa, siya yung capital. To sabi ko sa siya niya. yung Oo, banker. siya yung capital. Ako naman yung sabi ko, baby, magbibusiness ako sabi niya. Bigyan niya akong 50,000. Sabi niya, hindi unlimited yung capital Ganun yan. So, siyempre ako, iniisip ko, maingat talaga ako kung sino pagkakatiwalaan ko. May lumalapit sa akin ng mga tiyahe na ganyan. May 50,000 ka pala. Ganito na lang i-invest natin. Mga Mga tsahin. So, nalaman nila? Oo. Kasi yung nanay, di ba yung mga nanay nag-uusap-usap? Alam ng isa, alam ng lahat. Ay, Diyos ko, okay. Si David, manager natin yan. Boss natin yan. Pag sinabi niyan, kailangan sundin mo or else, di ba? Di yun sinabi ko, inisip ko lang 5,000 lang yung capital ko. So, parang ang ginawa ko nun was, hindi muna yung parang nagbili agad ng mga malalaking makina, hindi. Parang muna ako, tumingin lang ako muna ng opportunity. Hindi naman agad-agad magja-jump. Pero opportunity, may nagpapagawa ng heat, Kala ko nagpapatayan. Crash guard. Hindi, what do you call that? Yung mga t-shirts before. Alam mo yung Mapatahe? League of Legends? May mga, kasi before yung mga conferences. Ayun. Parang... Convention. Conventions, yeah. Tapos yung mga may high school classmates ako, nag-post siya ng ganon. So, sige, sabi ko, sige, bigyan mo ako 100 pieces lang. Pero marami kasi in demand. Pero ang kinuha ko lang 100 because I just want to try. Tapos nag-try ako.
di pag kasi, nagtatanong ako sa mga, what do you call that, yung mga boss ng mother ko. Tinatanong ko sila, investigate. Ano bang gagawin ko? Magpapatahi ba ako? O ganyan. Ano yung trabaho ni mother? Nagka-cut siya. Tapos gumagawa ng pattern. So parang yung mga resources ko talaga, mapapagtanungan yung family. Oo, ayan. Tapos tinanong ko, di may project na ako, may opportunity na ako, maliit lang, sa kasya lang. Tapos, ang ginawa ko nun, tinanong ko si mother, ito may tanggap akong project, ganyan. So, dinala niya ako sa mga boss niya dati. Pero yung mga boss niya dati, so nagtanong ako, sabi ko, anong gagawin ko? Sa una, sabi niya, hindi, mag-hardware ka na lang. Sabi ko, kala ko, dali-dali mag-hardware. 5,000, may mag-hardware. Tapos yung isa naman, sabi niya, hindi, matanda na kami. So, asan nyo na yan, ganyan. So, kung baga, parang ikaw, you have to do it on your own. So, parang nag-research ka naman, ng ganong way, wala ka pa rin nakuha. Mag-hardware ka na lang. Natanggap ko na. So, ang ginawa ko talaga, na lang ako, parang, sige, paano ba ito tatatakan? So, nagkadlakad ako mano-mano sa Taytay. Sino ba mag-hit silk screen during that time? So, that was the original. So, nagawa ko naman yan. Tapos, di okay naman yun. Tapos, second batch ulit ako, ganyan. So, kumbaga, parang I'm just testing kung saan ba ako. Tapos, pa ako, what do you call that? Yung nag-alok pa ako dun sa, ang pangalan nun? Baklaran. So parang na-experience ko talaga yung isi-sell mo na wala ka pa. So parang bibili ka lang, gusto mo ba yung produce natin to? Tapos gusto mo bang bibili lang ako ng something sa sa mall. Tapos gusto mo ba producean kita ng ganito? Ganyan. Tapos ilang pieces. Marami din nag-no nun. Pero ang matatandaan mo lang talaga yung nag-yes. Yan. Pagkatapos nun, syempre hindi naman natuloy yun kasi wala ako production. So parang wala akong mananahi. So ganun. Ayun. Tapos parang, ano ba yung ginawa? Ano sinasubcon mo? Parang gano'n. Dapat isa-subcon ko lang siya. Pero siya, yung mga tiyahin ko, hello sa tiyahin ko. Pero hindi naman manonood. Hello yun. po mga tita. Hindi nila alam to. Na-hack yung Facebook niya. Tapos, hindi naman niya manonood to. Tapos, this parang hindi, kasi sabi niya nagugutom daw sila pag ako kasama. Anyways. Kasi hindi talaga ako pag nagtatrabaho kasi tatrabaho talaga ako. Ewan, kayo ba ganun ba kayo? Ayan, di ba? Parang nakakalimutan mo yung oras. Tapos, it's a long process talaga. Paano ba? So, nung kumuha ka ng pwesto, since wala talaga akong tingin ako sa Taytay Tianguis. So, tatanong ka talaga, mano-mano kasi yung pagtatanong before eh. Wala namang online. Online yan. Unlike ngayon, parang sabi ko, ang dali naman para pag mag-start ka, mas madali siyang magtrabaho ngayon. Unlike ngayon, lalakarin mo talaga, okay, gusto ko ng pwesto. Pupuntahan mo talaga yung pwesto ng madaling araw siya. Pupuntahan mo talaga siya. Tapos kapag nag-no siya, babalikan mo. Kukulitin mo talaga siya. Unlike ngayon na parang, kung sinong mas para mag-a-announce ka lang sa group page o ganyan. Tapos marami ka nang magiging contact. Unlike before na mano-mano talaga. So yun yung naghanap lang ako ng pwesto. Ayan. Pero at least mabuti nga parang na-experience mo yung ganun. Tawag dito. May starting point ka agad kasi parang hindi ka nagsimula sa zero knowledge kasi napagtatanungan ka na di ba? Yeah. I guess yun talaga yung parang pinaka-okay kasi may mapapagtanungan ka. And dati kasi, yung mga tao willing tumulong. Dati kasi. Probinsya pa yung Taytay dati. Oo. Rizal pa. Wala pa rin naman siya city. City na ba siya? Hindi. Taytay Rizal City pa rin. Yung sa Rizal. City Taytay Rizal pa rin siya. So, it was a long process kapag nag-start ka ng negosyo na wala kang, sabi nga ng friend ko na, di ba may mga friend kasi akong Chinese. Sabi niya, bakit ka nagtatanong sa akin? Magtanong ka doon sa mga Chinese friends mo. Sabi, hindi, ikaw kasi nag-start ka sa zero. Ganun ba yun? Parang mas sila na parang at least ikaw minano-mano mo talaga itong mga to kasi kabatch ko parang pinasa yung ganyan. Minana nila. Bagay. Yun. So pa lang yun, pwesto pa lang yun, tapos maghahanap ka pa ng item. So yung item, kaya ko lang nalaman nun kung ano yung nag-work na item sa akin was, gumawa ko ng Facebook page ng Taytay Tianguis. Just to promote the place lang. Kasi nakakuha na ako ng place eh. Alam ko naman na pinag-promote ko yung sa akin, wala naman akong product. So in that way, kapag meron akong what do you call that? Parang may pool ako na ito yung mabenta ganyan. So malalaman ko, parang may research ba? So yun. So nung parang tatanong, may item po ba dyan? Yun. So lumalabas, ginawan mo ng
Facebook page Yung si Taytay Tiangge. Ano yan, nagpaalam ka? Or Wala Hindi, namang dati naman wala papaalamanan namang eh. papaalamanan eh. Parang ang purpose mo lang naman talaga. At saka wala rin silang Dati, page. di ba, kahit anong, basta gawa ka lang ng page, wala namang pakialam yung mga tao. Kasi pag gagawin mo yung iba ngayon, pagka baka, syempre, I-claim kasi. ba't mo kiniklaim to? Hindi ka naman ganun, no? Ganun. Dati wala naman. Pwede ka Di ba wala naman, tsaka dati hindi naman gumagawa ng mga pages yung mga Anong government year bodies. to? 1970s? Hoy! 2015. 97. Kasi parang ibang yung yung mundo eh, no? Kasi ngayon, matik, pag may business ka, gagawa kang page eh. Oo. Tapos doon ko nalaman talaga, ito pala yung nag-work. Tapos halimbawa kapag yung marketing pa nun, ang hirap kasi parang sa ano talaga, yung mano-mano sa vlog, tapos magka-answer ka ng comment, tapos this is my page. Parang gano'n. Oo. Ginapang talaga. Tapos ano talaga? to, nag-work ka nito, di ba? Yeah, nag-work ako nito. May work ka pa. Pero parang nag-resign na ako nito. Nag-resign na pala ako. Finul time mo siya. Kasi naman mo, malala isa-isahin mo yung legwork naman. So, ganun yung parang mano-mano yung research, mano-mano yung lahat, mano-mano talaga. Kasi unlike ngayon, mas madali ngayon pag nag-research ako ngayon ng items. ChatGPT lang. Di, yung parang, di ba pag, iba kasi ngayon, di ba pag nag-research ngayon ng items, halimbawa, paano ba? Ano ba yung niche? Tapos ano ba yung mga nila, challenges, ano ba kailangan nila? Tapos, pag nakita mo isang item na to, check mo yung demand. Di ba parang may mas madali siyang mas madali siyang Kita mo na gawin. agad, Oo. Kasi pag may demand, ibig sabihin pag bumibenta ng at least 1,000 plus yung ano na yun. So at least kapag nag-jump ka doon, alam mo na may kailangan nun. So, kailangan mo na lang i-bridge yung tapos ngayon, pag nagre-research ka yung comment, ayaw ko nito kasi maliit yung size. So, gagawin mo ng mas maayos Mas na malaki yung sizes. Yung parang, alam mo, mas madali ngayon. Isa Lahat dati kasi talaga. ng tao. Ay, naku, talaga yun. Ngayon, lahat ng thoughts ng mga tao, nalalagay na nila online. Kasi brick and mortar yung ano mo eh. Oo. Oo, talaga. So, yung parang, yung research ko dati was parang, imagine, gumawa ko ng page. Para sa buong Taytay Tiangge. Mano-mano ko ba pinapalike yun? Nakakaloka talaga dati. Paano mo nakakuha yung una mong yung tahian talaga, yung nagkaroon ka na ng... Siyempre, papalakihin mo siya muna. So, parang nung una, ang ginawa ko, di ba 5,000 nga lang yung, 50,000, pero 5,000 lang yung kailangan ko doon gastusin. So, ang ginawa ko nun was, may mga mamis na ako, okay, gantong item, ganyan. So, Retail ka nito muna. retail talaga. Tapos sabi ko, sige, gawin ko yan. Pero alam mo yung parang maliit lang yung kapital mo. So, may remnants kasi tinatawag. Pag bibili ka ng tela, it's either rolyo or remnants. Yung rolyo, parang isang ganun pa lang 5,000. So, wala ubos na agad. Ubos na Oo. agad yun. So, yung ginawa ko, yung parang remnants na yun. Parang siyang pile of Tela-tela. tela-tela. Natitingnan mo talaga. Ganyan. Okay. Tapos, hindi pa sila pare-pareho. Ganon yung sistema. Oh my God. Kaya pala minsan yung mga damit, ang weird nung halo ng mga pattern. Ganon siya. Okay. O bakit ganito yung pattern niya? Bakit ganito yung print niya? Parang hindi siya cohesive kung ganon. Kasi nga, Kasi hiwa-hiwalay. Remnant siya. Lalo yung mga pambahay, di ba minsan medyo weird yung combination. Ganon. So, di ba wala akong tao? So, makikiusap lang ako, ate, pwede ba pag after ng shift mo dyan sa ano mo, dito ka Paano naman. naman? Oo, ganon. Ganon, no. Ganon talaga siya. Tapos nung parang may time na, tsaka nung first day pa, hindi naman agad kikita yun eh. Hindi Parang talaga. hindi talaga mga at least 6 months. Maghintay ka ng at least 6 months. Hello. Yung best friend mo. So yung, imagine mo kung ikaw isang regular employee, tapos di ba sanay tayo na parang may minsan nga, pumapasok. Kinsenas, kada Kinsenas, parang minsan, kinsenas. ewan ko, na-experience nyo ba yung parang, oh my God, kulang, ito na lang yung baon ko, parang ganon. Petsa de Na-experience peligro. natin yan ng college. Oo no? Kasi naman. Petsa de peligro. wala na tayong pera. Wala na. Nagpupulot tayong barya dun sa... Ayun. Teka, habang ginagawa niya yun, anong ginagawa mo? OFW ko as a Singapore. electrical engineer sa Singapore. So, Tumutulong ka dun sa business nun. oo, Paano? financial. Banker. So, nagpapadala ka ng monthly?
Hindi. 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 Kasi nga, di ba sabi niya, yung 50K 50K lang. lang. Yan na Oo, yun. yun na yun. Tapos kapag halimbawa, Hindi, nagpapadala ako ng Hindi, sa di mga ba, tela. kapag yung later on na, hindi ka, kasi mag-scale up na. Pero yung parang hindi pa hindi pa siya nagpapadala. Nung di pa masyadong maayos yung yung operations. Nung magsiscale na, dun Oo, na doon pwede. lang siya nagpapadala na parang, may order ako, so ka na. Oo. Pasok ka na. Parang ganun. Remit. Kailan siya That's parang na. tawag dito? Kumbaga na-establish na. Na-establish na sa giging profitable Nung may na. repeat orders na. Mga gano'ng katagal yun? Mga siguro 6 months, ganun. 6 months. Mabilis yun. Bilis ah. Oo, kasi nga, dati naman, walang China. Wala. Mabilis lang talaga. Oo. Wala kang okay. kalaban na Wala ka masyadong- Shopee. Kumbaga dati, kasi di ba seasonal yan? Yung sa mama ko, nag-China yon, tapos nagtigil sila. Tapos ngayon, nawala na naman, nung wala na naman, parang nagbo-boom na naman yung mga local industry. Tapos nung kumaga right timing lang, 2015, hindi masyadong sikat pa yung mga online selling. Ang sikat nun yung parang, Tiangge. wholesaler ka bibili, yung mga taga-probinsya. Taga-probinsya kasi bumibili sa amin nun. Tsaka doon nag-start kasi yung maging garment capital yung Taytay. Parang doon siya Anong pala Sumikat na din yung Taytay Tiangge. doon. Dinadayo siya. Nung sumikat yung Taytay Tiangge, may pwesto na siya doon sa Sa Tiangge. Facebook page pa. Na siya gumawa. Sakto. Thank you, Taytay. Minsan Galing, nga no? tinatawagan ako ng unang hirit. Sabi ko, ay hindi po to yun. Kasi akala, Ikaw Siya yung official. Kasi may-ari. maraming following eh. Oo. Akala nila, Ikaw yung may-ari. Di sana nagpa-interview ka pa rin. Ayoko nga. Oo, di ba? Di sana mas malaki na yung podcast mo. Oo nga. Low-key lang, low-key. Sobrang Okay. sikat kaya yung Taytay Tiangge. Hindi nadayo siya Kasi before. dati, yun nga yung... Kasi walang Shopee. yung mga ganun. yung maingay kasi dati, Divisoria tsaka Baklaran. Yun naman yung eh. mini-message ko doon sa Pero kasi ang hirap din naman pumunta ng Divisoria at Para sa Baclaran. atin. Oo, para Sa atin, kasi taga-east tayo eh. Pero, So, yung Taytay Tiangge, yung parang naging divisoria ng mga yun na nga eh. Sa atin. Oo, doon kami namimili ng damit nun eh. Kasi wala yung mararating nung pera mo eh. Kaya nga eh. Pero yung paano ba yun? Di ba parang, saan nanggagaling yung supply ng Taytay? Sa Sa kanila din ba? Hindi. May JO, job order. Ah. Tapos meron naman na parang galing China, meron din galing Taiwan, meron galing Korea, meron. So depende. Iba-iba din. So Okay. kumbaga yung mga tira-tira nila. Minsan pag nakita mo yung mga prints, parang yung nakikita mo sa mall kasi ibig sabihin tira nila yon, yung rolyo na yon. Oo. Yung mga surplus. Hindi iba naman, pa ba parang yan? excess ng Excess. production. Halimbawa, di ba nag-order yung big company, tapos pre-production niya. So may tira kasi siya. May pasobra lagi. No? May pasobra lagi. Tapos yung pasobra, ibinibenta nila ng mas mura. Yun. So dapat mas alam mo yung mga pagagandang quality na tela. Kasi hindi lahat maganda. Oo. Ah. Totoo yan. Sobrang no? Sino nagsimula nun? Pero no? paano ka Ha? Sino napunta kayo sa... nagsimula nun ng ganun ng Sistema, gawin? Oo. hindi ko rin alam. Matagal na yun. Kaya nga eh. Pero sa- paano ka nakaabot sa damit na pang bata? Di ba nung una dun ka sa Sa yung shirt. mga conference, gano'n? Hindi tinanong kasi, di ba parang inire-recommend nga sa Taytay page. O parang, saan to? Kasi ang usually natatanungin dyan is yung mahal sa mall na maganda. Gusto nila ng mas mura. Pero So, kahit ipopost hindi nila. masyadong... Nagpo-post sila ng nagsasend hanap picture. nila. May picture. Saan sila picture? Okay. So gagawa lang ako ng version ko. Okay. Gets. Okay. Oo nga, no? Kasi bihisa ng batang babae. Ang kahit iba-iba yung fit check niya araw-araw. Yeah. Ganun. Parang Ganun yun, lang di siya. ba? Ano yung mga ba yung mga brand ng pangbata? Mga periwinkle ba yun? Ay, mga ganun. Oshkosh bigosh. Social yun, ha? Social. Social, wag naka-oshkosh Pangarap bigosh pa yun yung ng anak bata mo. ako eh. Talaga ba? Gosh, Iba gosh. kasi pangarap ko na rin. Magkaiba tayo ng ano. Pag gaganyan, ay, yaman na itong mga to. Pero kasi kahit yung pamangkin ko na babae, ang dami-damit nun. Pag babae As talaga. in. Nagpanglalaki ako. Hindi Hindi talaga. masyado eh. Nagpang-adult din ako. Pangit din. Hindi din. No, ano naman. Mas lucrative yung ano. Nakabrief lang ako dati nung lumalabas ng bata ako. Buti ka may brief. Yung iba wala eh. Yung ibang bata wala eh. Hubot-hubad lang eh. Pero paano mo, ngayon? Paano kayo nag-decide na parang kailangan na natin scale up to? Paano ba? Yung demand siguro. Yung demand. Pero Pag may retail ka nag-order, nagsimula, di ba? Hindi, wholesale. Wholesale talaga. When you say wholesale, hindi lang naman siya wholesale na maramihan. Parang
ganun. Tatlo na yung wholesale doon sa Taytay. Uy, dati 6 Taging 3 pala. Okay. Oo, taging 3 yun from the beginning. Sinasabi lang Dati nila na 6 wholesale, pero kung tutuusin. Pero 5 piso lang yung difference no. Oo, diba? O 10 piso. Oo, kasi kami 3 kami kapatid ng babae. Tapos later on naging 4. So, wholesale kami kagad. Oo. Kasi halos magkakasize kami nun eh. Ganun siya. Ganun pala siya. Tapos nung parang Pero may supplier din siya sa Baclaran na hindi pa May sila kumukuha wholesale. din sa'yo. parang ganun. Kasi pero pag lang na may pag Christmas or May seasonal lang may din. mga seasonal, may mga every year nag-iipon, ganyan, ng kanilang mga Tapos yun sa probinsya, iba nagbebenta. benta talaga, oo. Yun talaga yung ginagawa nila. So, Kumbaga, lalabas, parang kukontakin kayo. Order sa'yo niya, kasi bibenta nila, i-resale nila. Actually, mas kadalasan yung News? hindi, yung parang on the spot. Oo, na parang ganun. Hindi yung order. May isa lang ako sa Baclaran na nag-order na ganun. Mga very few lang, as in very few lang na, bili akong tela tapos, very few lang yun. Hindi siya marami na So, madalas parang pupunta dun sa pwesto. Tas, Kulit din, ganito. yung parang tawag dito, parang ganun usually yung mga maliliit na business persons eh. Parang more on, bihira sila magplano ng malayuan na kailangan ganito yung... Yung kapital kasi yung doon. At Sabagay. saka, Pag-iipunan pa. saka sa fashion kasi, medyo siya, Mabilis. delikado. Oh. Kasi parang ang sa fashion, medyo fast fashion, di ba? So, kapag bumili ka ng marami ngayon, baka hindi na siya uso next year. Parang gano'n. Yun yung iniisip nila. Yung sakto, yung nakuha kong design, kumbaga, for the Timeless last, siya. Timeless. gusto ng mga bata. Parang princess-like. Yung mga ganun. tutu, yun yun. Ganun. Yung mga tutu. Hanggang ngayon naman, mukhang yung mga bata, nakatuto pa rin. Yeah. Kaya nga eh. Di ba yung pamangkin ko nga, hindi natutulog? Hindi nasuot-suot yung tutu skirt niya. May ganun silang, Ang dumi-dumi na daw. may ganun silang effect sa mga bata. Gusto niya nga matulog na may pakpak pa eh. Natawaran na nila. Tutu skirt na lang. Tutu. Princess siya eh, ba't ba? Oo, ganun siya. So ano yun, actually, inaano ko rin sa'yo to eh, parang tinatanong ko nung nakaraan before pandemic eh, parang bakit mas preferred nyo yung wholesale kaysa yung tingi-tingi lang? Ang hirap kaya yung parang, di ba, pag experience ko to, na pag tingi-tingi, ibig sabihin, marami ka ring i-cater. Dahil kang kausap. Oo. Kasi marami kang kausap. Tawag dito, ganito yung color, ganyan-ganyan. Pag talaga, pag wholesale, halimbawa, sa Baclaran, ito yung order ko, pieces lang yung sasabihin niya. Kasi, Oo. Wala masyadong, Wala masyado. Ito yung sizes sa... Actually, ako na nga nagde-decide minsan eh. Ito lang yung mapoproduce ko ganyan. Ganun lang. Mas mabilis yung transaction. Unlike kapag retail, papaproduce ka naman isang rolyo, ganyan. Tapos, bibili sila. Tapos, i-impake mo pa. Yun, kapag isang bagsak. titiklopin ko lang. Tapos, ilalagay ko sa plastic. Tapos, deliver. Tapos na. Isang bagsak. mahirap mag-retail. Oo. Pero ngayon, di ba retail na? Masanay na yung mga... Punta tayo doon. Pero, Pigit. ano muna tayo? Pandemic, nangyari yung pandemic. Okay. Anong nangyaring adjustment sa inyo? Ano ba? Nung una, hindi mo alam kung paano gagawin. Lahat naman ng tao eh. What the heck is this? Tapos parang, tatagal ba to? Tatagal. Hanggang kailan? So, that's when I had to learn ads. Yan na. Ads talaga. So, Sa Facebook. Online sa Facebook ka na. ads. Marami yung, especially nung una, mas responsive talaga yung ads. Yung Facebook ads. Kasi lahat ng tao nasa bahay eh. Kaya nga. Tapos ayun, nakakakuha pa rin doon ng wholesale. Wholesale pa rin. Wholesale pa rin. Pero nung na-realize ko na parang, kailangan ko nang mag-retail. Kasi yung mga bumibili sa akin ng wholesale, nag-retail na sila. Hindi na sila bumibili. Yun, ganun siya. Okay. Sa demand din talaga. Sa demand din talaga. Doon na nangyari. Okay. So parang halimbawa, what do you call that? Nagpapatahi na rin sila. Yun. Dumidiretso na sila. Diretso na. Kasi alam na nila yung sistema eh. 'Di ba nung nag-wholesale naman, nag-pandemic, yung mga business people,
ginagawa nila. Dinodocument nila yung kanilang mga journey. Eh di natuto lahat. Natuto So, lahat. yung mga trades, secret trades, mga ganyan, sa Lumabas. binibili. Oo. Nalaman na nila. Paano nakakakuha ng mga mananahe. Alam na nila. So, it was easier for them to start their own tahian. Paano naging dynamic niya during pandemic kung napapatahi ka? Siyempre, lockdown. Paano yung Bawal sila logistics? sa tahian. Paano yung nangyari doon? Wala, I rested for 3 months nga nun eh. As in tigil? Tigil talaga. Tapos parang mask lang yata. Tapos, ang pinapagawa ko nun. Ganun lang. Pumapasok pa rin sila sa tahian? Hindi, kasi nag-stay in sila eh. Nag-stay in sila. Okay. Tapos yung ano nyo, yung pwesto nyo, anong ginawa nyo sa pwesto nyo sa Taytay? Wala, andun lang siya. Binabayaran pa rin, no? Oo, binabayaran pa din. Pero nag-stop na ako eh. Kailan ba ako nag-stop? Nakalimutan ko, 2004, 2023. Kailan ba yung baby? Parang ganun, 2023. Nakalimutan ko na. 23 o 22? Basta nag-stop ako nung nag-stop din akong mag-manager. Ganun. Tsaka kasi nga, dahil nga lumabas na yung mga Shopee, naging comfortable na yung mga tao sa online shopping. Ayaw na. Kasi nababasa ko dun sa Facebook, sa Taytay Changi page. Tsaka init kaya sa Taytay Changi. Ay, Di ba? sobra. Sobra. Heat stroke ko. So, Heat stroke Nababasa ko na, levels. ang hirap kasi magbiyahe, ganyan. Sabi ko, iba na yung voice of the people. Parang I have to adapt na. iba na, no? Ganun siya. Tsaka meron na ngayong mga galing China. Oo nga. Yun talaga yung medyo talaga. Medyo competition. Tapos yung difference nung kunwari nung market mo from pre-pandemic na wholesale to after nung pandemic, may kaibahan ba? Lumaki ba yung market mo? May nararating ka na ba na ibang lugar? Hindi naman. Parang mas okay lang ngayon kasi kasi dati sobrang dami mong gagawin. Pagod na pagod ka, pero maliit lang yung bago ka makakita ng break-even. Ngayon, maliit na lang yung production mo para makakita ka ng bago mag-break even. Bakit? So, kumbaga, mas malaki yung kasi margin. mas malaki yung markup ng ng retail eh. Kahit papaano. Ah. Diyos ko, yung mga markup dati ng wholesaler, this is small, medium, large, extra, meron sa kabaklaran. Diyos ko po, yung first size or extra small or small, parang negative 5 pesos pa ako doon. Ganun siya. O, kasi nga, wholesale eh. So parang dapat may mga loss leaders ka na, kumbaga para yung iba, mabenta din. Parang ganun. Yung So, iba palugi la talaga. Yung isang size palugi siya. Tapos yung the rest, saka lang siya may konting May mga ganong galawan Oo, pala, mga no? ganun talaga. Lalo na ngayon, mas mahirap ngayon kasi nababalitaan ko ngayon sa mga kadati kong batchmates. Batches. Oo, as in, hindi na yung per piece ang kita nila eh. Parang per rolyo na talaga. Tapos mura lang eh. Mas iba yung... Bagsak presyo na talaga. Ano talaga ngayon. Sabi ko, doon ko na-realize, hindi na talaga ako pang tiyanggi. Pang wholesale. Hindi na ako pang wholesale talaga. Kasi parang, kailangan direct na talaga ako sa market. Kasi may mga certain gusto Diretso yung mga na siya nanay. sa mga mamis. Yun, ganun siya. At saka nga, siguro with the advent of social media, nakikita natin nila yung mga trend sa mga bata, yung mga ganun, di ba? Yung mga nagkakaanuhan na. Dati, makikita mo lang yun sa mall. Pag nasa school yung mga bata, doon mo compare. Ngayon, yung algorithm mo siguro bilang matatarget ka eh. nanay. Matatarget Puro ka ng... ganun na, di ba? Sa TikTok lang eh. Totoo. Tapos ang Kwentuhan bilis, lang kayo. Oo. Bawal na patakbuhin ngayon yung bata na hubot-hubad dun sa labas. yung mga batch mo. Oo, yung mga batch nyo. Nakabrief lang. Oo, nakabrief. Minsan nga wala di ba? Wala talaga eh. Parang normal lang. Okay, may tumatakbong batang hubad. O kaya may hindi naman nakahubad. May Sando. naman. May sando naman. Either sando or Yung brief. sando na Sando lang. Sando. butas. Oo, butas. At Okay. saka yung Pili ka lang isa. rubber na tsinelas. Ano ba yun? Rubber na shoes. Hinebra. Either nakalagay. naka-sando o naka-brief. Hindi pwede both. Mamili ka lang. Iba na ngayon eh. Actually, iba talaga yung magnegosyo ngayon kaysa before. So ngayon yung yung format is retail. Yeah, retail Tapos na lang siya. hindi na Facebook. Facebook pa rin ba or TikTok Pero na? pa rin ako, Facebook ads pa din ako. Pero mura lang kasi. Kumbaga yung bayad ko dati sa bahay, sa Tiangge, kaysa ini-retail ko na lang ang na-ads na ganun. Less effort Tsaka din yung mas siya. may mga affiliate programs na parang bigyan mo lang yung mga mommies ng ganito. Tapos gawa sila ng video, tapos user-generated na yon. So mas madali talaga ngayon.
kumbaga, G naman yung mga mami. oo, mas ano ngayon, parang mas nadadali. Though, maraming competition, Oo. pero mas madali yung pagbe-business ngayon. Okay. Kaysa before na parang mano-mano talaga. Intro mo So, masama paano naman. kayo nagsimula sa TikTok? Paano ba ka nag-start? Kumuha ka ng Taga-Live. Kumuha lang ako ng As Taga-Live. in, nagganap ka talaga ng Oo, nag-live? madami na talaga nun. Oo, Para may silang mga- VA. Yeah, may groups talaga sila. Okay. Makapag-inquire ka ng magla-live Tapos, pa. dapat Parang vocation na yung live selling ngayon. Parang siya yung bagong VA. So, nag-create siya ng bagong ng Economy. career. Ng Oo. economy. Kaya nga iba Galing. yung mga artista na hindi masyadong madaming project. Ah. Yan yung sideline nila. Kasi may following sila eh. Si pangalan si Melissa Ricks. Naku, hangang-hanga ako sa nun. Oo, nagla-live siya ng talaga? toothpaste, ng mga... Sino nga ulit si Melissa Ricks? Yung kasabayan nila, Hindi Starstruck, no? Circle Nila Magic. Sandra. Ay, ni, Ni Matt, ano ba yun? yung Korean. Sino yun? Sandara? Sandara. Sino si Cassandra? Sandra yung sabi ko. Sandara. Basta alam mo yung Kapitan something, ano ba yun? O basta yung Pedro batch na Penduko yun. ba Pedro yun? Penduko. Ayun. Ah. Pedro Penduko, may lalaki doon na parang matangkad, tapos maputi, tapos parang kulit-kulit yung hair. Yung partner niya, naging love team niya doon si ano ba ngayon? Sandara. Si Ricks, ano ba Si yun? Melissa Ricks. Oo. Ayan na, gulo-gulo na yung mga pangalan. Ang galing niya sa showbiz doon. Ang galing. Hindi tayo pwede Hindi tayo pwedeng chismis. Pag ginawa natin Showbiz news. Chismis podcast to kung sino-sino. Wala. Wala. Wala tayong Nababanggit. itatamang pangalan. Ba't nadahot yung pangalan ko dyan? Oo, wag So yung question ko naman kay David, yung mga changes na ganun, like, pinag-uusapan nyo ba yun ni Lisa or like, hinayaan mo siya talaga na ikaw na bahala dyan sa sa business? Pinag-uusapan, syempre. May output din. May mga May input din siya. inputs din siya. Bukod sa pera. Sabi ko, manager talaga siya eh. Long distance manager. Maano siya, ma-involved naman siya. In fairness sa kanya. Hindi Kailan ka pala nakabalik Nakauwi. nun? Nakauwi. 2017. Oh, yun. So, Ilang Hindi ko years magaling yun? sa date eh. Ilang years yun after nyo nagsimula? 2. Sabi mo 2015. Yeah, 2015. So 2 years. Hindi eh. Wait Sabi mo lang. 2015 tapos 2017. Di ba 2020? Kailan ka ba napunta dito? 2013 yata yung Ayan. Ay, oo nga pala. Kinasal Uy, kasi kami 2015 to 14. Tama, 2014. 2013 niya sinumulan yung tahian. Uwi ako 2018. So 5 years matagal na. din. Total. Pasok ka naman doon sa 5 years na Senate, no? Mas maaga ng onte. 4 years Napaaga. and 8 months yata. Parang Kasi ganun. gusto na rin niya mag-US. Ang dami niya rin gustong gawin. Okay. Ayaw mo na maging OFW. Hindi naman. Hindi naman. Binigyan niya ako ng ultimatum eh. Grabe naman to relasyon na to. Puro Parang ultimatum. uwi! Hindi yun. Hindi yun. Hindi ka pa parang pauwi. kumbaga parang Hindi, parang next level na kasi. Parang, alam mo yun, magsama naman lang kami. Parang ganun. Pero ano yung parang requirement nyo para makauwi ka? May May certain amount ba? Or... Hindi yung parang at least livable yung income namin dito. Yun lang kumbaga naman. parang pag iniwan ko yung trabaho ko, Hindi naman siya parang kailangan magtrabaho right away. kaya. Kasi nagba-manager na rin yata ako nun sa Sun Life eh. Oo. Parang ganun. Dami niya racket. Hindi. Dami niya ginagawa sa buhay. Dami niya Dami ginagawa sa energy. buhay. Oo. Magbabawas na nga ako. Pag ano pala pag 40 years old, hindi na pala pwede na marami. Pag, Ano ba yan? pag kayo pala, kayo mga 40 years old. Wow. Yung naman siya sa'yo. di ba? Naya naman siya. Magkakabatch sila ng college, guys. Kasi kailangan mo nang bawiin yung oras mo eh. Tsaka energy. Parang kailangan mo na talaga maging smart Siyempre, sa ano ka na eh, parang for the longest time, parang kayod eh. Yeah. Nag-grind eh. Pero pagdating ng enjoy naman na natin to, di ba parang gano'n? Ako parang ano naman, parang hindi naman enjoy, parang parang mag-chill lang, ganun. O hindi man lang nga enjoy eh, parang chill Pahinga lang. Pahinga. So, Kaya nakauwi nag-ano nakauwi si David after 5 years. Almost 5 Almost years. 5 Almost 5 years. years. So, anong ginawa mo pag uwi mo? pag uwi ko, nung umpisa, wala. 8 months. Tinutulungan ko Chill. lang siya sa Sa business. Sa business.
pinagdadrive ko siya, Pero ganyan. may driver naman kami nun. So, hindi naman siya, pag hindi lang talaga siya Alternate driver. Oo, pero kasi nung before ako umuwi nun, nag-iisip na rin ako ng parang pwede kong gawin dito noon. Kasi nga parang sabi ko, parang kung mag-i-engineer ako dito, parang hindi ko na... Wala rito. Nope. Oo, parang gano'n. Sabi ko, parang hindi na rin ako gaganahan kasi syempre galing ako sa international. Sana hindi ka na umuwi, di ba? So, doon ako nagsimula mag-interested sa mga stocks, sa trading. So, tatlo yung engineering yung background dito. Wala nang engineer dito. Wala. Pero, Baka pwede na ako mag-engineer. parang complete na tayo. Pero bumalik ka kasi may construction kayo eh. So, kahit pa paano di ba? Pero hindi naman yung katulad talaga. Kasi di ba iba yung parang project manager ka na nag-business manager ka kaysa dun sa engineer mismo. Parang magkaiba kasi siya eh. Tama. Tama naman. Doon na ba tayo sa next business nila? Hindi, wag na. Wait lang. Tapos parang... Wait lang. Ayaw. Hindi, Meron parang pa, meron gusto ko pa. ng Hindi pa nga tayo umabot sa na yung TikTok eh. anong TikTok? Yung sa pagla-live. Sige, tapusin natin doon. Sige. Sa TikTok, kamusta? Anong mga naging experience nyo sa TikTok? Yung mga naging learnings nyo? Anong Sa seasonal talaga pagla-live. siya? Seasonal Paano siya. seasonal? Like, hindi siya laging malakas, hindi siya laging mahina, ganun. Kumbaga, may siya, may seasonal. May season ng tagtumal. Kailan, ano yan? Parang malalaman nyo kung Christmas, kailan ganun. malakas, kailan mahina. Oo. Depende sa items mo. Halimbawa, pag may mga items kasi from January to March, malakas. Yung mga pang-graduation. Sa bagay, no? Tapos- Tuto na pang-graduation. Ano ba itong mga batang tong graduate? Moving up. Moving up. Moving up. Ganyan. Yung mga First formal. communion. Oo, ganon. Tapos pag summer, malakas na. Kailan ba yung peak ng binyagan? Actually, yung binyagan medyo all year round. All year round siya. Tsaka Wala birthday yan. gumagawa ng mga Birthday baby yan. loves. Tapos yung ang pinakamahina, itong season na mahina ngayon. From August to, hindi pala, June to August. Kasi gastos ng mga nanay eh. Di ba bumalik na kasi ng gastos? nag-school. Oo, June to August. Mahina So talaga nagtitipid siya. yung mga mami. Titipid sila. Tapos yung October, kasi mga communion, ganyan, mga maraming events, mga pictorial, hanggang December. Per months. Per months, okay din. Ayos. So, doon malalaman na may cycle talaga siya. Pero, ang mga learnings is, you have to know your competitors talaga. Titignan mo pa rin. Oo. Paano mo nakikita yun? Bumibili ako sa kanila. Yun din yung sinasabi sa akin ng mga okay. titingnan nila yung tahe, yung style. ganun. Titingnan mo yung sizing nila. Para pag nag-live ka, alam mo na yung wala sa kanila na meron sa'yo. Parang ganun. You always have to think of your competitors, kung ano yung needs nila, kung ano yung reklamo sa competitors mo. Ganun talaga siya eh. Ganun. Okay. Nice. So, sabi nga nila, di ba, let your enemies, parang Close to you. close to you. Oo, yan, quotable quotes na yan. may highlight na. May highlight na. Keep your naka 1 point. friends close, enemies closer. Naka 1 point siya rito. Siya pinaka-ontik sinabi. Ayun, pinag-isipan niya. Nakapuntos. Nag-ano eh. Isip siya ng quotable quotes niya eh. Anyway, Keep Sige, your sige. enemies closer. Wala. tigil muna natin dito. Ituloy natin sa Yung next next episode. naman. So, kung nabitin kayo, no, abangan nyo yung next episode. Tutuloy natin yung kwento nung business ni Lisa at ni David. Thank you for listening to another episode of The Dinkwap Show, and we'll see you on the next one. Bye. You were listening to The Dinkwap Show.